Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Nakakatuwa naman. 4 na tulog na lang, Friday na. Ay, naku, I'm so excited talaga. I can't wait. Yes. Yun talaga ang dahilan kung bakit ako gumigising ng maaga. Sa excitement na 4 na araw na lang, Friday na ulit. Thank you, Lord. Nakaka-excite, di ba? Isipin niyo, 4 na tulog na lang. Grabe, alam mo yun, parang Friday na naman. Talagang nabubuhay po tayo para sa weekends. Pero ang pinakamasaklap na katotohanan na lagising bangon. Kung hanggang ngayon di ka pa rin gumigising, hanggang ngayon nakahilata ka pa rin. Ano, anak mayaman? Ay, tumawa. Palibasa walang kaibigang mayaman. Oo nga. Nagtawanan. Ano, anak mayaman? Ay, kung ako nanay niyan, ako tatay niyan, tatampalin ko talaga yung mga Ay, naku, niyan. anong gagamitin pantampal, partner? Alpombrang tsinelas. Ay, ang luma nung ang luma nung reference. May nag-alpombrang tsinelas pa ba? For a while na uso yan nung mga high school days. Oo, ganun. Mga batang 90s can relate. At saka yung alpombra, partner, ano yan, hindi siya pang bahay. Ginagamit din siya pamporma yun, correct. Ngayon, kung naabutan mo yung alpombra bilang pamporma, dapat siguro may mga iba't ibang mga bagay yan. Dapat may trabaho ka na. Yan. Pwedeng dapat may asawa ka na. Pwedeng dapat may anak ka na. Yan. Pwedeng may apo ka na rin. Yan, ganun. Kung naabutan mo yung alpombra bilang pamporma nung araw. Ay, naabutan mo din ba yung bakya nun? Di ba yung kahoy? Oo naman. Pero hindi. Nung mga time na yung mga babae yun ang suot nilang tsinelas nun. Correct. Yung time na yun na bakya, medyo mas bata pa tayo nun eh. Usually pang costume o pang footwear kapag linggo ng wika. Ganun. Ganyan. Totoo yun. Usong mga yun mga gagamitin nating pamalo. Yan, doon sa mga tanghali na hindi pa rin gumigising. Correct. Yung babangon lang kasi nakaramdam na sila ng gutom. Yan. Tapos paggising, pagbangon, nagagalit pa. Bakit ito lang ang ulam? Yan. Kung makareklamo, akala mo may ambag sa bahay. Daming ganyan. Daming ganun. Sarap supalpalin ng bunganga, no? So true. Yan ang mga buhay tamad. Correct, di ba? Wag. Alam mo, kapag maraming bayarin, maraming gustong puntahan, yan, maraming gustong rampahan, kailangan magsipag ng extra. Alam mo, tama-tama, meron tayong tambalanista bago magtambalan. Yan yung question. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2011. Sawang-sawa na po kasi talaga ako sa kahirapan dito sa Pilipinas. Papaano po ba yayaman? Talagang sa ibang bansa po ba talaga ang solusyon sa pagyaman? Para naman hindi lang ako basta-basta natutuwa kapag may kakarumpot na sinisweldo. Sana naman lumangoy ako sa pera. Thank you, God bless. Ayan. So, alam mo, kung ikaw gusto mo lumangoy sa pera, kami gusto namin malunod. Yan. Kung may makakapagturo po sa amin kung paano malunod sa pera, paki-PM po kami now na. Ura-urada pupuntahan namin yan para ma-experience namin ang malunod. Agad-agad. Hindi sa problema, kundi sa pera. Magpapalunod po kami sa problema. Sana please. Ayan. Okay, ano yung mga sawang-sawa na sa kahirapan sa Pilipinas? Sa ibang bansa nga, sa ibang bansa nga lang ba makikita ang pag-unlad, di ba? Hindi naman, not necessarily na nasa ibang bansa dahil marami naman dito sa Pilipinas na umunlad yung kanilang buhay. Ang isa nga lagi namin kakataka ni partner yung ano kaya
yung sweldo ng mga taong nakaka-afford ng condo unit na worth 30,000? Oo, no? Na one bedroom o kaya minsan studio type, 'di ba? Kasi kung wala lang dito sa palipaligid na sweldo, hindi carry eh. Doon ka talaga magtataka Oo. minsan parang gusto mo silang kausapin. Mama, baka naman willing lang sila mag-share. 'Di ba yung mga tips, 'di ba? Yan. Advice. Ano po yung ginawa nyo sa buhay? Bakit kayo yumaman ng ganyan? Ganon. Ba't kaya nyo pong magbayad ng ganyang klaseng ng 30K a month? Technically, partner, yan in a way tapon kasi hindi mo naman sariling bahay, hindi mo naman siya binabayaran para for you to own it. 'Di ba? Hindi siya rent to own, you're just really renting it. 'Di ba? Sana may mga friends kaming Sino-sino po ba yung mga yan? Yan yung mga tanungin natin. Dapat hindi kami ni partner yung tinatanong sa ganitong kasi question. Kami, pare-pareho lang tayo. Kung ano pinagdadaanan mo, yun din ang pinagdadaanan True. namin. Hindi ba't excited na nga kami mag-Friday? Kasi sa Friday, bukod sa makakapagpahinga, di wala na rin gastos pag nasa bahay nga, di ba? Alam mo, talagang kapag ka nagkumpara-kumpara ka rin naman talaga ng mga swelduhan sa ibang bansa, mas malakit din naman talaga. Yan yung ayon sa mga kaibigan natin nagtatrabaho sa ibang bansa. Although, malaki din yung cost of living nila. Ibig sabihin, malaki man ang sinesweldo nila, malaki din yung mga binabayaran nila sa lahat ng mga bagay kasi mahal din ang mga bilihin. Pero alam mo, partner, dito sa Pilipinas medyo mahal na rin eh. Hindi na siya masasabi mong sobrang mura lahat. Mahal. Madami ng mahal eh. Gas na lang eh. Oo, lalayo totoo. pa ba tayo? Gas na lang. Correct. sa gas na lang, 'di ba? Gusto mo ba Hindi magpagas? na abot eh. Hindi na talaga mag-abot talaga. Nakakabaliw po talaga. Yung pag nagpagas ka, punta ka ng gas station, sabihin sa'yo, full tank po. Hindi, 1 litro lang. Pwede po isang guhit. Kaya po ba dito 3 takal? Ginawang lana. Kalating medya. Pwede po ba? Ginawang cooking oil. Kalating medya. Kasi yun lang yung kaya ng budget, 'di ba? Well, alam mo, ang importante, iba pa rin naman dito sa Pilipinas. Nandito yung nandito yung pamilya, nandito yung sabi nga natin, 'di ba? Kahit na may problema ka, meron kang makakalabit at hindi nga istorbo eh. Na makakalabit na willing samahan kang uminom, yes. mag-milk tea, or maglakad-lakad lang, or kung ano man bumili ng kirey sa 7-Eleven, di ba? Para gumaan ang kalooban mo. May ganun eh. May ganun tayong, I would say, luxury. Kahit pa paano, di ba, kung titingnan mo sa aspetong, kahit pa paano luxury yun eh. Yung anytime pwede kang, di ba, pumunta, lumakad kahit saan, magrampa anytime, anywhere, di ba? Kasi sa ibang bansa, trabaho talaga sila. Yun, sabi nga nung iba natin mga kaibigan ng galing ibang bansa, para silang robot. Diba? Konti lang talaga yung leisure nila. And worst, wala pa. Totoo. Walang leisure. Yung talagang trabaho. Yun yung alam nilang lengguwahe. Tama. At ayaw naman natin ng ganun. Pero pag nasa Pilipinas ka, hindi eh. Diba? Tambay. Konting trabaho. Tambay na kung may konting sipag. Yan. Tambay na may konting trabaho. Diba? Chismis. Trabaho ng konti. Balik sa chismis. Trabaho ulit. Diba? Pero, meron ba sila nun? Hindi lang yun. Parta, sumusweldo sila nun. Daming ganyan. Chismis sa office. Diba? 7 hours chismis. 1 hour work. Pagdating ng kinsenas, may sweldo. Diba? Kaya piliin mo na Pilipinas. Alam mo, madami din naman na oportunidad dito. Alam mo, ito nakakatawa nga, recently pumunta kami sa Singapore. So yung anak ko, first time niya ulit after so many years, si Princess. So ngayon na-appreciate na niya. Pagpasok niya dun sa mga roads, dati kasi partner, nung first time natin makapunta ng Singapore, parang, diba? Parang, wow, diba? Totoo walang naman. luba. Maganda naman din talaga, sobra. I mean, pero, ang unang reaksyon ng anak ko nung bumaybay siya sa roads of Singapore was, Mom, sabi niya, it feels like I'm in BGC. Yun lang ang sinabi niya. Mom, I'm in BGC eh. Diba? Gumanon siya. So, ibig sabihin, Tinatulog mo lang ako. Niloloko mo naman ako. Sabi mo, Singapore to eh. BGC talaga to. Mga magulang ko talaga, mga walang hiya. Charot. Diba? So, ibig sabihin, in the eyes of a child, walang halong kasinungalingan, walang halong eklavu. Sa mata niya, yung nakikita niya sa Singapore na daan, buildings, well, of course, maliban dun sa mga talagang magaganda like Marina Bay Sands, ganon. May mga kakaiba talaga. Sa mata niya, partner,
kaparehas ng itsura ng BGC. Pagpasok ng isang mall na yayamanin, ang sabi niya parang nasa Okada siya. So, sa mata niya, parehas. Ibig sabihin, ang take ko doon, ibig sabihin, in so many ways, hindi naman din talaga nahuhuli yung Pilipinas. Yes, so, yes. diba? So kung in terms of opportunity, baka kailangan mo lang talagang idasal ng todo na mabigyan ka na maayos oportunidad dito sa Pilipinas. Pero kung nag-exert ka na lahat ng effort, tapos meron namang opportunity sa ibang bansa, bakit naman hindi? Diba? Kung kayayaman mo, wala namang magpipigil sa'yo, go, mukhang yan naman ang goal. Diba? Ang yumaman, ang pagod na pagod ka sa kahirapan ng Pilipinas, ganun. Totoo yun. Pag nakipag-usap ka sa isang halimbawa particular na OFW, nakakaipon kasi sila doon kasi nga wala silang ibang gagawin. Kundi magtrabaho. Correct. Diba? So, tendency is, lahat ng pera nila doon, sagrado. Nakaipon na. Kaya pagbalik ng Pilipinas, ang tingin nating mga Pinoy, milyonaryo. Maraming pera. Hindi natin alam. Yun yung sacrifice doon eh. Diba? Yung kinita nila doon, actually sakto lang. Nakaipon lang sila kasi nga hindi sila lumalabas. Kasi hindi sila nagme-milk tea tulad natin. Alam mo, kaya talaga tayo mahihirap eh. Diba? So in other, kung titignan mo, parang pareho lang din. Try mong gawin dito sa Pilipinas yan. Na hindi ka gumagastos. Trabaho. Diba? Walang tambay. Walang samgyup. Malamang makakaipon ka rin ng malaki. Yan. So kung siguro in terms of opportunities, hindi naman napapahuli ang Pilipinas. Hindi. Maraming magagandang oportunidad sa Pilipinas. It's just that, meron tayong mga habits, marami tayong mga bisyo, may mga kultura tayo na minsan nakakainis. Oo. Diba? Tayo yan. Diba? Oo. Makakuha lang ng konting, actually, sinabi pa lang ng boss yung posibilidad na magkaroon ka ng 5,000 na bonus, hindi pa nga dumadating yung 5,000. That's one. Diba? Hindi pa dumadating yung 5,000, nagastos mo na siya sa utak mo. Actually, hindi mo lang sa nagastos sa utak eh. Meron ka ng tinext. May minessage ka na, uy! Correct! Pa-reserve mo nga ako. Pa-reserve mo nga ako. Hindi pa dumadating ano yung operative word o keyword? Anong sinabi ng boss? May posibilidad. Ibig sabihin, hindi pa tayo sigurado. Pero ikaw, hindi pa nakakarating sa iyo yung pera, nagastos mo na. 'Di ba? So may mga ganyan tayong mga habit. Kaya minsan, hindi na lang dahil sa opportunity sa ibang bansa, kundi yung bisyo mo. Yung bisyo mo, yun yung dahilan, mo. correct. Yun yung dahilan kung bakit naghihirap. Ganon. Totoo yun. Try mong wag gastusin. Hindi ba't marami tayong ganitong expression? Saan kaya napunta yung 13th month ko? Saan kaya napunta yung sweldo ko? Kasi may ganun tayong habit, 'di ba? May mga ginagastos tayo na mga bagay na wala namang katuturan, na walang kabuluhan. Tingnan mo, sino mahilig sa mall? Hindi ba tayong lahat mahilig sa mall? Try mo yung OFW doon, nagmo-mall lang siya once a month. Yan. 'Di ba? Minsan wala pa. 'Di ba? Naiipon niya. Or partner, kung man magmo-mall sila, yung hindi talaga gagastos. Tatambay lang. Magpipicture lang kasi kailangan ipadala sa kailangan mag-post. Yan, gano'n na. Ikaw, diba wala ka naman sweldo, nasa mall ka. Diba, dami mo pang ginastos. Swipe yung credit card mo. Di ka naman sure kung paano mo babayaran yan, di ba? Remember, every time you go to the mall, mahina yung gastos mo na 500 piso kasama pamasahe mo, ha? Ako, may mga OFW tayo nakikita, partner, na na nag-message sa ating Facebook Live. Mamaya, pag pinagpatuloy natin Facebook, basahin natin. Pero ang i-shoutout din natin, partner, speaking of ibang bansa, eto, na-meet ko na, partner, si Marvin Costales. Oy. Listening live from Singapore. Ayan. Na-meet ko siya recently and I'd like to thank you, Marvin, from the bottom of my hypothalamus, my heart, diba? Sa iyong pag-entertain, for your time, talented treasure sa aking pamilya nito nga nakaraang weekend. Hi sa iyo, Marvin. May mga iba na nagme-message na mga OFW tungkol sa mga gastos talaga sa ibang bansa. Hindi po talaga madali, promise. Oo, minsan lang nabubulag talaga tayo dun sa dun sa parang ganda ng lugar. Pero katulad nga nung kunento ko sa iyo, partner, kanina, how my daughter saw Singapore, na parang hindi siya masyadong, hindi ito yung parang wow. Mas nagganon pa siya sa mga theme park kasi iba yung Universal Studios. Pero yung, let's say, roads, buildings, malls, same. hotel, ang sinasabi niya, it's almost the same. So, ibig sabihin, ang Pilipinas, nakakalaban na po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!